Hi, hello guys. Welcome to my channel today. How are you? Kumusta ang atong bagong kahaponon? Hinaut kitang tanan, malipayon o ana kita sa maayong panglawas kanunay. O karon ako nasad mong dalitan sa akong mga tula sa kalikasan ng pamagat ay baki or palaka. Ibalo ba mo unsa ng palaka, guys? Baki, no? So karon ang palaka. Daw. Nasa tubig ako ngayon ay naninirahan. Tahimik na mumuhay kasama ng aking mga angkan. Masaya kami lalo na kapag dumarating ang malakas na ulan at kaming lahat na sa tubig ay mag-aawitan. Kokak, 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 kokak. Ngunit sarili ko ngayon ay hindi ko maintindihan. Mayroon akong hinahanap-hanap ngunit hindi ko alam. Umalis ako sa tubig upang dito sa lupa maninirahan. Ako'y tumalon, talon at hindi alam ang patutunguhan. Nahihirapan ako ngayon dito sa lupa dahil wala akong halaga sa mga tao, lalo na sa mga bata. Ako'y ginagawang laruan kung sa kanila ako'y makikita. Sa nangyayari ngayon sa aking buhay, hindi ako natutuwa. Mayroon lang sana akong mga pangarap na nais kong matupad. Kung ako ang maghahanap, gusto ko ay mayroon agad. Kumilos ako kahit sa dilim at kahit sa liwanag. Kahit man lang kaunti, wala akong natatanggap. Nang dahil sa aking mga kamalian. Ang tubig dati ngayon aking binalikan. Ako'y nagsisisi noon bakit ko ito iniwanan. Siguro kapag kung hindi ako ngayon ay napakayaman. Pero magsisisi man ako sa habang buhay. May pag-asa pa rin sa akin ang naghihintay. Dahil nalalaman ko'y sa tubig at lupa ako pala'y mabubuhay. Maraming salamat ngayon, ako pala ay nagtagumpay. So ito guys, ang aking talambuhay or karanasan sa buhay. Para akong isang palaka o parang isang baki. No? So, kayo na ang umintindi kung anong ibig sabihin yon. Dahil ang lahat ng aking mga tula ngayon ay nanggagaling sa akong mga nagikan sa akong mga kagahapon. So dinhi na lang ko taman guys. Daghang salamat o ayaw ka mo kalimot. Ako si Eldarica Barbas. Palihog ko guys sa pag-subscribe sa akong mga tula. Karong hapon na ako ikadalit alang kaninyo para sa akong balay nga katumpagon, no? Kuyaw nagid kaayo guys. Kay namin nagpuyo sa bungtod. Unya hapit namin mahagbong bas pangpang. Nabalaka ko kay lisod sigig ulan ang kalibutan. So nakaunon ako vlog sa akong mga tula sa kalikasan. Basin day pod og malingaw mo nya mauyunan. Sige din hinalang ko taman guys og manghina ako lang panghinaoton ang inyong kaluoy nga unta malingaw mo sa akong mga palaks tungkol sa kalikasan. Bye-bye!